Galing ng, ang brand niya is Zhiyun. Zhiyun. Okay. Tignan natin. Tignan natin. Oh, yan. May ano. Ay, napunit. Yan guys, ito yata yung manual kung paano gamitin. Ayan o guys. Yan. Oh, later na. Hindi ko maintindihan. Chinese. Hindi ko alam basahin. Ayan guys. Parang galing ng ano to eh. Parang Espanyol. May English din, guys. Halo-halo, ang dami. Buksan na natin, guys. Ay, naka-ano siya. Parang naka-stylo. Ano ba to? Yung parang... Paano ba buksan? Oh, no! Parang yung lalagyanan ng parang hindi ko yata alam buksan ito. I need help. Ayun, buksan ko na.
Ganun. Guys, ayan o. Pero hindi ko alam i-assemble. Tatry ko pa lang. First time. Tingnan nga natin, guys. Ay, ganyan, guys. Oh, medyo mabigat siya, guys. Oh. Umiikot-ikot. Hindi ko talaga alam to gamitin, guys. Sorry, hindi ko talaga alam i-assemble ito kung papaano. Magpapaturo muna ako, guys. Hindi ko talaga alam. Tingnan ko nga yung picture. Guys, oh. Yan. Tingnan ko nga kung ma-assemble ko. Paano kaya to? Saan Oh no! ilagay ito? Meron din siyang cord. Parang charger niya, pero wala yung head niya eh. USB charger. Saan kaya ito? Hindi ko naman alam gamitin ito. Saan ba yung cellphone? Dito ilalagay yung cellphone, guys. Yan. Yan, guys. Gagamitin ko na ito sa first vlog ko. Gamit ang stabilizer na ito, guys. Thank you for watching. Thank you, guys.